Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni paghayam tayo nga Peter nga Napoluan Cabaw. Dear Manong Nemi, nakalukat ti gate Manong Nemi ti balay nga nakaikamangak. Idi ti isirrekulatan Manong Nemi ti jeep, owner type jeep nga inusar ko nga napan na nagpaspasyar. Napansin marongkar Manong Nemi kadag iti kataltalunan nga kukuha. Tinakaikamangak kukuha da Luisa nga asawa. Idi pagsong ikurbak Manong Nemi nga isirrek ti jeep. Nagigtutak idi makitak ti katugangak nga lalaki nga magmagna nga rumwar kuma iti gate. Idi biglang imprenok ayay. Sus! Diyos ko! Papa! Apita ka to'y. Pamandan nyo. Dandan ni kayo na tong paran. Ha? Eh, sino ka? No, Diyos ko. Hindi. Hindi na ito yung paspasama. Dinakmatin malasin na ito. Katugangak ka lalaki. Dandan ni kayo na tong paran. Yung bagmantan talagang napiksa ti preno na ti jeep. Ayla. Yung parenak. Ila ko. Di ka nagbayinan. Jeep ko pa yun na ita. Us-usa na sa pagtumbar mo kanyak. Ang babay mo na ikamkamang. Ni. Madida ito yan na. Nagsublin sa manenti. Dati-dati nga saan nga panangayat na ito nga lakay kanyak nga naikamang kadakwana. Eh, nagbalimot na nga na siya at idi Imapikas to ita. Nalalan, papa, glisa kayo ni. Isarek ko na ito jeep. Pero kung mapaglisyan na. Bukod kang solar. Paglisyan na. Takay-kayit ko Ni. Diyos ko Luisa! Luisa! Pinukawak ti asawak pa. Nakitak nga rimuar. Iti kataklan nga ridaw. Aba yung problema maya. Alam mo, sumasama ka na kayo kini papa. Ay na Diyos ko, dandanik na dungpar ni papang mo. Abag so na ikurbak ng isarek ko na iti jeep. Diyak matim na maing adiso na to'y. Iba ka ta ni prenok. Sa ita, sino ka kung kunanakit din? Ay, susapo. Pa, sino ka mat? Pa, umakan. Pabaranta. Umakan, sumray ka dito ulit balay. Susapo sa talagang agkabawan ni papa. Ano ya? Agkabawan? Wen, nasintirmi kini mama iti bigat. Apa iti bigat? Katasal-saludsudan naman tayo sa sino kami. Yung sumulagayam sa sino kaya kung kuna na kanya. Ay, sige nga lalaki nga nakamkamang. Kasano ko mga agkabaw kat abo naman ka na ikamang. Sapo, naging kakabaw sa mo dadalakay. Ano na kuram? Awan, isarik mo natin ni papatito ko nag. Ituloy kong isarik ang igrahe natin honor type jeep. Nagkapo mo Kaya pa ko pinasya na kita taltalon. Arigat mat saan ko pasyarin na kita, madamat pa nagkapkapas na. Amumat nga pa naggagapas ita.
Narigatan na mga no di kita makitaltalon kita sandang i-declare ti pudpudno nga na nagabasan da. Nagsublik to pito malam, tapa nagbibingay. Masapong nga itid da nga dagos ti abang. Manong nemi na igarahe kon ti jeep. Irawar ko manong nemi ti sigarilyo, nagsigarilyo ak pailahin. Yung sapo, nung harad na dungpar ko itayin na tilakay. Di ka dinamagan nga manugang nga nadungpar na ti katugangan na natay. Amangan mo no, bagada manin nga talagang jak kursunada ti katugangan nga lalaki. Ken saan ba ta dinakmat kursunada ti katugangan ka nga siya tinakamang ka nakuha. Ay, kasta ka idi. Talagang imprang ka na nga laka idi nga saan ka kakayat nga sawat anak ko kuna na idi. Nujak lang ang buntisan ni Luisa, jak lamon. Ama na saan ko mga da kami tinagasawa. Manong nemi istambayak idi. Wen, nagtrabaho idi ti construction ngem saan ko maanusan. Diya kayat dati makaigam ko mati semento ken matapukan kada makaangot iti madi. Ado mo titi manong nemi ti simsembre ka nga trabaho ngem awan pa nagpaot ko. Datang ko na datatang kininanay. Kasanutot masakbayan barok. No agasawa ka. Ket nasudot ka mo. Huh? Pilyak at damabalin na tapno. Siyak tutak balin nga bus ko nakmo. Kaya dagpay sumanong. E di na maamok ni Luisa, namuwak ni Sudburdek, at dan asawa, di kiti kakabsat na, at dan bukod na nga balay, at nga ni destino iti adayo, ket ni Luisa, ti kanenden na, dagiti nakanak kang kuwana, ti sungar ti Burdek, napintas sa panakkalin ti balay da, nalawat ti taltalon da, inaramid ko ti amin na pamuspusan, tapno, maasawak ni Luisa. Yeah, hindi sinungbatan na ko na, in hotel ko nga dagos. Virgin, ako po nagyamyaman anak ti at mabalin ako na. Siyakton ti agbalin nga mga manage ti katatalunan da ko na. Hun manong, nalawat ang talon da. No naglawat ti kamarinda nga pagipanpanan ka na iti maapit nga pagay. Uno irik. Yeah, no masapul ko akwarta ko na. Siyak ti agila ko na. Ini iyam amunak ni Luisa kadigid naganak kang kuha na imprang ka nga dagos nila kay Tomas nga sang kaakayat nga manugang kunan. Inan anawa idi ni Mama Clara nga ina ni Luisa. No saan nakakayat di saan ko na tinakong ko Nadamatin na sikog tanak na. Ngayon di mamonda nga masikog ni Luisa kaya talagang ilaban nakmet ni Luisa awan dinarami ni Tata Tomas. Nagbalinak na rin nga manugang. Manong nemi iti na ikama nga kunak ni Papa. Kunak kin kuha na iti. Agina na kayon, Papa. Lumakay kayon. Banyo ta siya kundi makamu kada kita taltalon. Kunak kin kuha na. Tapno, adda isalda mo no ilakom. Kuna na iti. Nimot Papa. Abe ko maglakuak. Abe ko magsaldaak. Anak ko matpakasapulak iti kwarta. Nga paglakwak kuno salda. Kailangan mo timading ang bisyo. Yan yat amok. Baka no, ag-chicks kanto, saktam ti anak me. Yan yat amok. Baka masunutam tagsugal. Kita isaldam nga ilaw ko di kita taltalon. Maramit ko mga tata, Papa. Nawamat kanya ti titulo. Kasa doon, numalo ko mo ti anak me. Nga sikat mangigam ka na ti titulo. Papa, ikatan nyo ko man iti. Saan nyo nga pa gusto kanyak? Nagbalinak to nga na simpet ka na siya at nga asawa. Ken ama, ken nagbalinak nga na siya at nga manugang yun. Manong nemi pakitak met kedi iti lakay, iti simpet ken dungok, iti kinasyaat ko. Dua idin manong nemi, ti anak mi, duan ti anak mi manong nemi ken ni Luisa. Ni Luisa manunemi ket nadungo ka dagiti anak mi nadungo kanya. Templahan na kiti kape.
Pasaray kuyugan na nga mapan na mangbisita kada iti taltalon. No tiyempo manunemi iti panagtatabako. Deta. Supervisor mi di kita agmula iti tabako manipod bunubon aging ka ti panagmula, panaggatod, panaggatod kada panagluto. Aging ka nga umayton di kita gatang iti tabako. Kontratain danton manunemi di kita naluton, nakaredin. Kita. Siya tumot ti pangtadanda, ti paglakwa, o ano, presyo, ano, siya tumot ti pagtadanda, kada kita kwarta nga bayad, di kita tabako. Agpay sumano. Hindi makikigam ako niti kwarta. Saan ko amin nga itid, iti asawa. Iti asawak, ipakita naman, karignagan yung kuwana. Pa, mama, ito naglakwan ti tabako. Saan ka di madlang kinisayan ti asawa? Uro dingdinggan, uri amuna nga dingdinggak manong nemi ka ti bagana ti kasdyan. Kagangin lang nga nanghalak mo ti panakabagi ka, papa. Alangan mo nga maitid amin ka na kayo ko, nagtrabawak po. Anak kumatira na bahom. Naggatod ka, nagbunubon ka, nagmula ka, naggatod ka. Grabe ko mga siyak pa lang, bunubon, naggatod ka da dumapay. Ito serbi na nga ron nga nagiti trabahadores tayo, nagsusweldo da. Gagamit lang nga, siyak adamat trabaho ka ta, siyak tinang supervise ka da ko ada. Tadi yung mati masango, ngayon paritan daklaeng. Kaya balik mo pa lang nga, ureawang ka. Ureawan asawa tayo anak may, kabaylak nga, kitain, di pagsayadan, nagtatalon. Ananawain tumat ti asawak manong tikas nang panagsasa o ti katugangak nga lalaki. Kaya nung rin ti katugangak nga babae manong nemi kat ananawain na ti asawan. Tayong pagkidak mo ti kinasyaat ko katakwada. Ti matlalakay idi manong nemi idi kasjay nga saan nga mang gusto kanya. Ngayon idi maipakita ko manong nemi iti kinalaing ko mat amang manage iti taltalon no panagtatabako, panagpapagay, panagmamais, dapat yan po na nga balatong ti sarunuming ipamula kada kitay agtaltalon, amang taltalon. Diyak man amot agarado, diyak man amot agtraktor, manunemi, hawan unay knowledge ko iti taltalon. Ngayon kabailak ti man manage. Kunada nga rot kanyak. Ay, ada kagayam. Don Pedro. Api ka Don Pedro. Gusto man ti mangmangig ko, pare. Nagbaling ka kanun nga doon, hindi maikamang ka. Kada Luisa. Susa po ay. Di mapay awagan ti doon, dahil di katugang nga lalaki sa tugid din. Kunat kaskano kalolang nailinong nga kalding. No, ang kakano nga naikamang kada Luisa, baga awang kanot kasto nga biyag mo. Apay basol ko ka di. No isumanti na ikari. Nga kami manti nag-asawa. Pare, diskarte deta. Apay ko mga asawa, kiti babae nga tiyapag namnaman. Nga mangnamnama kanya. Inasawak ni Luisa, gabuti patpatig ko, Ken, sigurado nga agbalin nga manager. Usot ako nam, agbalin ka doon. Apay nga baling ka nga doon. Una kunan tumat ni Luisa kanya. Doon ka mag-supervise. Kada kita agtaltalon. Doon ka. Wala na, di doon na. Apay itututo na apay ka ni Luisa kadit mang babawon king ka. Kita naman kasla, arig na. Na ika mga kadakwada, tapno di kas tagat adda baunan da. Di ba? Baunan da ka, taon sa baling obram. Kaya kumamadya ka tugang pala nga malalaki, ng sambot na kayat ni Luisa nga pagtrabahuin pa eh. At siyempre, adda akon nga naikamang kadakwada, adda akon magmanis ti kataltalunan.
Naging ka manong nemi, nga kasudyayan tinapasama. Agkabaw ka nun, ti katugangak nga lalaki. Nagsublimat manen, di ugali na kanya, kidi nga diskursunada na ikamang. Sasapo. Ini pa po kawanak manong nemi ni Jojo, tinaunang anak mi. Daddy! Oh, nga pala puram dita ta. Amay kayong ta, nakidasarin ni Lola. Mangantay ka na yun. Sige, umaya kon. Ni ading mo. Ni, adad dyan lamin saan niya na, agor-orayin. Si kalan ti awan. Sama na kayat ni mami nga, magrugyan mi ti mga nawang ka, no saan tayo kompleto. Umay kang ni, sumuro ti kapa nagkabawan ni grandpa. Hindi sumao ako ni tilamin saan manon nemi kasi iti dati. Siyak, iti agtugaw, iti may sangaong to tilamin saan, ti siyak nga rod ti ama. Agkabatog kami manon nemi, ti katugangak nga lalaki. Hindi agtugawak, Hoy! Apa agtugaw ka dita? Papa, dati dito yung pagtugtugawak. Di tamatayan nyo. At sino ka ka di aya? Papa, ni Peter, di asawa. Po, nakaasawa ka iti sa dot. Ni Papa, pasensya kan, kini Papa, kite. Salang nga sangag kabaw detay. Ito na ng tana. Nagsubliti dati ng panang diskusto kanya. Nasayat mo din. Tapi kastamanin. Ay, Peter Barok, paspasensya mo ni papang mo. Ikaw mo talaga nagkabaw. Kasta ka din nagkabaw? Hakaw na ta din nakamatama mo. Alala, mangantay ka rin. Ilid mo nga rin ti prayer. Kinapi nga siya dati-dati kit ni Papa. Laba ba? Abay. Kararag na yun. Ay, ako magbibiyan ko kararag yung magbagaya, mabisina ko. Mga anak kid Di makadakas manong. Adamat ko't sara itang ikaman na. Nikit agkamat-matan. Nga kaslaubing matan manong na iti panangan na. Ay susapo. Nagsubli manong name iti kasla ugali ti ubing nga ugali ti lakay. Saan ko latang indandanin? Nanganak latang. Jojo, Len. Daddy, ano lata ano lata kadalgalawan ni grand tayo? Kasta talaga ti kabaw talaga. Lala, mangka. Ora kita damad da grandma kini mami yo mga sikaso ken kuana. Saan abali ko mamet manong name no nga nagsubli iti inubing nga ugali ti katugangak. No saan na nga insubli ti dati nga panagsasao na kanyak ti nasakit. Anak ko mamet nga masuron, sa anak ko mamet nga masaktan. Nga sinublihanan na ti dati, panagsasao na idin ay bidak pangin ay kamang. Awan ti sabali nga topic na saan nga siya. Nangrunakit ko na, aglamot kayo. Mat nagpambanogon nyo ka na kita. Ilamlamutan nyo. Nagkapwa mismo iti tawid ko nga daga. Taltalon. Sige, aglamot kayo. Hindi malpasa ko mano. Nialistok ko na. Timakdera ko. Paminuma ko sa akarimuarin. Napanak iti kahardin. Ito ay ako nagsigarilyo nga. Palpalpan. May nagdinanon manong name ni Luisa. Peter, ikadam gumadan yaman nga guram ken suron mo ken ni Papa. Anusam ko ma. Naanusam iti, di ba? Iso nga rod nga nagsubli iti dati nga aramid na. Kastat ugali na iti nabitak pa yun ay kamang. Iti sampay lang mamati iti kinasiyat ko. Paspasensya kini. Kaya isublim ko mga karod met pa nagpasensya mita.
Nukas na nga, aday bagbaganan nga madi, talawa mo. Talaga, magkatalawak. Tanusaan ko talawan na mga numadisdom ko. Ana? Ano to ka na? Awan? Saan ka din matakas na Paunay matin. Kaano pa yung agkabaw nga lakayan ti amak. Iso pa nang disnog mo kung kuwana. Iso nga nga bagbagak, amangan no sa anak to na makapagtipel. Napiya ko mamad no, damad di nga raramidek. Baka ibaga na nga, bukbukudak na kita mapapit ka rin taltalon nyo. Ala, sikat makamoy ti dayta. Agbeso, nga nadahanak ti bisyo, managbarkada ak. Gangay gabuta ada naikamang kada kayo, kada nagyan ti bulsak, wallet ko. No pagpalaan nagdigdi barakada ka, nagpaalak man. Alangan mo nga imuta kida. Kaya kiti nagasat nga bagbagada nga naikamang kada kayo. No sabali ako mga naikamang nga talaga gundawaya kumata amin. Napuutam ka din nga damati nga bisyo. Gaya nga ron ti pagyamyamanak yung ka, Peter. Taore no, open kang kati kwarta, na si kati magigam, kadagiti mapaglakuan kadagiti api di tataltalon, na si kang ron ti mang manmanage, sa mo mo tamukbukudan ta, iyapon ta duma kaniyak. Kaya awan tinagbaling nga mading ambisyon. Sabi ko mga tagpay-peso. Ana? Pati si kasang ka mamati kanya? Baka saan lang ang barkada at pangususaram ka nagiti kwartam. Baka matno ada babae. Luisa, kaano pa nga nang ada pa nagduwa-duwa makasta? Anya tamo? Duwat anak kon. Sa anak madakas idin ti kalapsat. No maway sago matbaybayan ti bagik. Anya tamo, baka no makasapol ka dito ti teenager nang ron na estudyante. Kadag chicks ka. Luisa, okay. Salitaan ti adanakem na. Lalaki ak. Ada kwartak. Ngayon seryoso no pagarupang ada seryoso nga babae nga pakirelasyon na. Awan. Di ka tanong ko tumit lang nga maramang kat sa bali. Gagangin da ita. Sus. Siya kapal talag ko na nga. Sa mo ang duwat anak mo. Saan ka nga teenager? No asta. Ti kwarta nga daking ka. Ususarin nga. Kas gagangin da ita ko na. Ibagat anugot eh. Ngayon sana kakas ka dito dumang adamang seryoso ka dagiti babae. Kasi na kumano masikugan nun ibalay na. Saan ko itong arapitin dito? Nasiyat no kasta. Kinore ko mamit dati gumamit sa baling nga babae. Sama ko mararamidin. No mailiw ka, tuyak met. Kaya lang, sa bali, di sa bali ta. Yung mabagbagamit lang tanong kasta, ang kanaing tagat, ang kang balbalyo na imas kalata kong ko naman. Nabanglo kalata kong ko naman. Baka kun ko nam lang. Luisa, gagangay dahil ti lalaki ko nakmet. Ulitek, saan nakakas ka din na dumanita nga agbabae ka seryosin da, ibalay da. Ibalayan da. Igastusan da. Sa igastusak man nga peso, di siya lang, isa lang nga, gundaway. One night stand ganun. Inanugot ko na itay ti asawak manong, tasang ko libakin. Sa anak man nga nagsugal, siyempre, ada kwartak, guwapo ak, kano ada kursunada kanyak, kahit kursunadak met, apikit nga saanan. No lagi nagpabayad, gagangi dito tilaki sang nga di manong. Sa anak lagi na pumutot, saan ko lagi nga kasera. Wain manong naimi, ado iti dikit agad atap. Ngay di may kamangak itikas kada Luisa nga nalawat talon da, siyempre, siyak nagigam ka nagitiya.
mapaglakuan, kadag iti apit. Ket no addaman dagiti mapenpen, alisto akmet laeng nga bunag tapno inak ilako dagiti sinako nga iri ko no bagas. No masapol ko kuma. Mamanumot nga ramidik ti kasta. Okay. Diyak lang amin kayat nga mabakantyan ti kwarta ti wallet ko. Iso nga awagan dak nga riti doon. Tanasyatak no ka. Lumalagip ko, dagiti barkadak, mapagkupasyarin da. Neta, paala. Amok mo tumino, magsigarilyo. Yung sa anak mo na mabarbarte. Kat no adab arak. Adaban no kang mga ibaga kanyak. Paring Peter. Baka no, adaya mamuking ka babae kat kurso na adam. Sabi ko mga kanak ti babae. Kadamot asawa. Just in case. Masapol na kami siya. Ha? Masapol na. Estudyante. Akong pagmatrikula na. So nga, no kayat mo ko na. Tapno at kwartam. Aramitin di kasi dyan ko na. Dati-dati nararamitin na. Ipakitakin ka. Kurso na taglaki, di ba rin? Kasi dyan manong naming mamano. Sana ka na yun. No talaga kursonadak, kaubing pa, kaya talagang, opo, mayatirik na. Mayatak. Umaingan ko na. Kaya di mismo, nga balay, ti barkadak, sadya nga ramiden mi, sa akong ited, no manot masapul na. Magustok mo data, nalaing mo. Awan manong nami, tinagtungpalan ti saritaan mi. Iti asawa. Basta ibagbaga na lahat nga tinakayat. Na mabalin ken mabalin. Ori pa naggamit sa baling nga babae, sa mga ramidan. Naging ka, ang kabayrak tupay lang, tibang ipaikin ka. Malaksin nga ta, no kaslakon kini mama. Kat kaslakamatan kini papangagkabaw. Oy! Diyak to lagi di kayo tagkabaw. Saan mo ako na yung tikasta? Ni papa, nagayayatan na ka di tagkabaw. Ado di dati kiti mainom ka da matumtumar tapno adayo kang agkabaw. Adda pa hindi kiti kaskeng ka ti edad ng agkabawan nan tulakid di mataingan ka. Iso mo ulitek. Ananusam ko man ni papa. Nukas jahe nga nagsubli iti dati-dating ibagbaga kin ka na sakit. Kat lakay datan pagkabawan nan. Pinadas ko manong naming nga balbaliw nga inananusan ti katugangak nga lalaki. Tapno di kastakit sa anak nga masuron, sa anak nga mapunuan ko na. Siyempre, likliklik kisun. Numakaringa ko ni tibigat manong nami, ket deta agap-apada nga agasawa. Diba makin ni papa. Tagkabaw nga rutin ni papa. Kat kakaasim at piman di bakit nga mga asikaso ken kuanan. Kasama dan ken ni Luis. Ada dapayin nga ni papangnat asikasun na ngam dagiti kasapulan dagiti anak mi. Da juju ken ni Lenlen manong. Nga dadai din nga agpadpada iti high school. Ket nung hasta nga masapul da, nga damang suro kadakwada, kadagiti assignment da. Daddy, siya man timang suro kada kami. Sa hapo aya, hindi ako ngerti ambok kada kita. Ket nag-high school kayo mo. Ore nag-high school lagi di, namudel, ti panunot ko. Ni mami nito, ayaw ba nyo? Asa si kasunan ni grandpa. Tatamat kami nga lakay. Kada dapat ni grandma yung mga sikasuking kuha na. Nakapsutan ni grandma. Yung bagatan ni grandma, saan ngagkabaw? Kasanunod, duwata ngagkabaw. Laging ka manong naming ang masidig ni Luisa. Tanan, problema yan ako. Nasikaso ko ni grandpa yun. Ni ko ma, daddy, timang tulong ka na kami. Awakan amuna. Lala, siya akong di ba mo. Ay, huwag gayam, Luisa. Di kayo mga lati, agbaling ako nga, mga iwan kini papang nyo. Di papang mo. Mga iwan nga. Di ko magbagadang tayan. Jojo, tayan. Katulong. Caregiver. Caregiver.
Ang mga manusan ni Papa. Makulit ni Papa eh. Agdang rampay no tuma. Dito lang ha. Yung padasin nyo lang ta. Da makabulan na. Maanusan na makabulan. Di makabulan. Sakit tuman mangala. Tadikat na kayo kini mama ti kakasi. Kita kaslagi ta. Natulungan ko man dikit anak ta iti assignment da. Ngayon madadamat nga sikat mga sikaso kini Papa. Ano serbi na ka mga rod. Nga daak nga anak da. No saan nga siya ti mga sikaso. Di, ingkay pasublat ka dagiti kakabsat mo. Ana? Ano takunan? Ingkay pasublat ka dagiti kakabsat mo, ni Papang mo. Tapadasan naman nga iwanan na. Peter, sakti burdek. Gapata si kanti burdek. Si kanti baka mo nga masasailan. Nga gananos ng mga iwan ka dagiti agkabon nga naganak nga kasta. Sakti burdek. Sakti pakitawidan nga dagiti taltalon. Dati tulag mo nga kakabsat. Nga bata siya, ti pakitawidan na kita taltalon, nga awan ti tawidan na kakabsat ko, tapintas ti biyag da, ta nakaadal da, at ta negosyo da, napintas pa ti biyag da kita asawa da. Di kat siya. So nga, nga bata siya, ti amang tawid ka na kita taltalon, di kat anusak da papakin ni mama. Dati tulag mi. Kinasunod at tulag, ta saan? Naguyak ka pa yan. Uwahin manong nemi may papanin iti katugangak nga lalaki nga kabaw iti pagkapapaan mi nga sampay na kinaawatan iti asawa. Likliklikak kunak tilakay. Nga madari giti gundaway manong naming isot umasidag kanya. Adak nga agin inana iti maysa nga malem manong naming nga gapgapok nga napanag-supervise manen ng kita. Kada giti manalon kabayatan nga madama manong naming iti panagkanganagan kada giti mula nga tabako. Hindi umasidag tilakay kanya. Hey! Ano Bram? Ni, Papa. Parimor kayo. Apay ko mga jak rumar. Kada damot saka kamag na rumar. Di kayo ko sawon pa ba? Saan da kayo mataparparwar no kakit? Damamakin ni Luisa. Awan da ka di. Kaya apay ko ma. Nakalibas akman dito nagtikwarto. Ipopopoktak madlatan. Apay. Awanan ti kalintagak nga agalawaksaway. Agaliwaksay. Kaya damat Ibaga yung makadakwada ipasyarda ka. Siga, ano obra? Gabo ka naman ng supervise ka na kita panagbunubo, panagabuno ka na panagpasuyot ka na kita mula tayo nga tabako. Papa, tabako? Abay, mandabako ak. Tibagam ti tabako. Diyos ko. Namunat ako musilap ka. Sino kaya? Papa, siyak ni Peter. Peter? Pedro ko na ha? Pedro, ide. Salamat lang nagbalin nga Peter tinagan mo. Di nagkamanggan ka na kami. Di nagbalin ka nga doon. Papa, agkabaw kayo no saan? Ana! Natakunam! Hoy, hanak palag kabaw. No di ka kabaw. Api ka sa panagsasaw yung kanya. Ha? Kanapay nga. Yapo ay. Panawang kay manlangin. Hoy, di nagtalikodan na kasta ang babay mo. Naikamkamang ang babay na. Gamang ka. Ha? Naramraman ang agtugtugaw ka dito. Agindag ka iting solar ko. Agaman ka. Taanda, balay. Nga napindas ka balay nga kamangam tap no maturog ka nga gusto agginda ka itinalok na nga kama ilong arot sangga na kama nga na kami anyan ti klase di balayo kalapaw lang nga awal katrayo na loklang nagtang ka nga galwas na kadolor bral nakadado nga sa unan manong siyempre nasakit para kanyak di gaya nga bagbagana. Nagpesumat gibagbagana nga talaga nga naikamang kadakwada.
Dahil magbaga nga sa dut. Sa anak mat nga sa dut. Tararamin mat obligasyon ko nga mga supervise kadag iti taltalon no anyaman produkto nga madama. Nagpeso mano. Diyak pa nakaigem nga pinadas tiya, nakaigem tiwit-tiwit ti arado. Agpeso nga amok tagmanay ho ti kotse kada po ada dumapay nga four wheels ngam diyak amo ag traktor. Tapos ko mga siyak tag-traktor, na serbi na nagiti para traktor. Tapos ko mga siyak tag-arado, na serbi na nagiti para arado. Para, agituduwak lang tala, agbilid. Tala nga ron. Kan na ikamang ti aking kukat ti taltalon. So yung masabali mati, handa ti panunot dito nga lakay. Tunokon, maturab ko. Manong na imipinan panawak ti lakay. Tandad na ni asaan ako nga makatapil kang kuana. Namuna ta, ulit-ulitan na di kita kakasakit niya bagbagana. Namuna ta ibagana pa yun nga dabisyo ka madi. Nga isugsugal ko kano di kiti kwartada. Nga ibababaik kano di kiti kwartada. Saksaktak kano ti asa, ti anak da. Napahunayin Diyos ko, ya? Tsak malamaanusan ti kastuya, ya? Tunok talagang patiltilakon. Pinanpanawak. Rimuarak nga di na oras. Pinagandar ko manong nemi, ti kotse man lataramate ko. Talutlugan mi. Warner type jeep. Kotse. Kan kastamatan van. Naradyaban no ko, ano magagat kami. Sang kapamilya kami nga aglugan, rumuar. Yung nabayagan nga sang kam nga rimuar. Kapata maamakda ka no. Nga mangiruar kayo ni Papa. Tamang ano, sada masiputan kat mayaw-awan. Ado, manong nemi, nagiti imbagbaga tilakay, nga ingkamkamat na kanyang awit-witi-witian na kasya, yung sangkon nga nang nakarakapan ti tawa, tiri daw manong, ti kotse. Nga mamuklatan, noan niya digit ulit-ulitan ng ibagbaga. Masurunak manong, ipasok mo lang rudin natin magbagam si kaalaklakayan mo na. Ipasok malaingan ko na. Wan, manong nemi, sinarak ko ti barkada. Ana, namapulutan. Ada, pagkisuna eh. Kahit mo babae, sige man. Pasuro na ko na kada dyan. Katugangan. Problema di katugangan maya. Problema kiti problema kamanitan. Gagangay dahil tatagkabaw, anusam, tsak manusan siya. Numaanusan ti asawa na, kinti anak na, tsak manusan. Numaanusan di kiti apuko na, tsak manusan. Siya ka na ikamkamang katakwada, tsak maanusan. So, naku, talaga mapatil-til ko. Pare Peter, kasi nun, no, mapasamak tumat ti panagkabaw mo. Kahit saan ta kanto maanusan. Dagiti anak mo, uno ti asawa. Alaman? Sabi ko mga dinak maanusan, kahit saan nagkakabaw. Pabo ko na enti kasta pare. Di mo ipagpakita ti madi nga aramidem iti katugangam kadigiti anak mo. Tapay man. Tama nga no kasantumat aramidan da. Nasakit mata. Kadakwada. No ikaskastam ti lulo da. Ano dyan kut-kuti? Aw matpit da kasi naramid ko ha. Sa among ituray, wano sa among nga uray nga dadakas nga aramidem keng kuha na. Tengorot ko na ako, no sana ka makatapal talaga nga sa taramida. Lik-lik-likak kunak manong naming imtimat lakay ti umasada. Numabalin na ko manong naming kat saan ko nga asidgan. Talaga mat nga tsak asidgan, ngamisot umasada. O rin, dinak makit-kita, nga da iso na ito, nagti kwarto. Nusumuro at talaga, siya ti sarsaritaan na. Nga kasasarita na ti katugang ang babae. Kasi tinamin siya manong naming nga lumabas sa kiti kwartuda, nagsardeng nga, tasak manin ti bagbagalay dyan nga lakay. Ay! Hehe! Sige nga bakit? Tumas, saan nga bakit tinagan ko? Kakaisuna nga nagpintas kay Gracia. Sige nga Gracia.
Ibagam ka na nga nalaing nga, manugang mo, ngagraraman, ngagbibisin, nga naikamkamang, nga kasla ko naman na ilino nga kaling. Nga din na usaren di kitiya, nagkapoy iti talon ko, natawid ko, iti madi nga bisyo na. Iksugsugan, agbababay, agbarbartek. Tikat, kinabangbang ti rupa na. Agtalnakan lakay, tama nga no, mayroon na nga mangig na ka, ti manugang mo. Apay ko ba? Numangig na. No makita, kini magbakit ka kasta. Ay na, aya, dekla mo no, kabaw ka, wano. Hanggang mat ngagkabaw, tamalasin mo mat, manugang. Ay, isulat balasin ko. Nga po dadyak kaya, di pa nag-group-ropa na. Hindi pa ilaing. Tiyan mo na siguro, kat napasuko na kon. Iso nga nagbalina ka na siya, tide. Ita, ay, napunuan ako. Iso nga bagam kang kuha na. Ay, nasasaya natin nagtalawain, agbibisin, agkraraman. Sa bagay, maaramid na pa yun si Sangwak. Anong tulagid din no? Gamuna kat saan ko mangmangin. May isam ha? May isam ko na. Tinamisan manin naming at daag iti din. Yung may dinano, nalibasan naman yun, di kita ginan. Teran na naman taglipas. Kat sapsapulan naglata. Ay, agbibisen, nagraraman. Papa, katanyo ko man na kita bagbagayo. Mapunuan akon, may busti anos kon. Di apay ko ma. Alam ko mat kayat no. Ay, tapno baga kayan ka ha. Dagak, dinagdiswan, tagiti sakam. Dagak, kukwak di gito. Ha? Ano nga patiltalang ka? Ano ito kunam? Kaya padasan. Pinatiltalak man. Ano? Alay ko. Ano? Hagnagam ka, nalaklakayan. Di ka pala sa atin, nayunak. Sun sakit ti ororaya maya, tap nagtalna ka. Talaga nga akong babay mo. Palpalamutan ka. Papa, trabaho ti kang kanek. No awan kami, no saan ka kamang ka na kami. Hawang kumakasto ti biyag mo ita. Kagaga nga, naasawak ka yung ti anak yo. Alangan mo't nga, ti kukuha na, kat itadnat sa balik, at siya asawa na. Hawa ng katipain. Kang rampay ti laklakay na kas kanya. Rabay na launa at agsubsubra kay man. Kat no, balsang kamay. Na, ipang-or na magtanda sa rukod na. Agtalna ka, nayunan ka, nayunan. Ay! Anong na hindi makadagas nakita mismo ni Luisa? Ay! Peter! Ay! Di mo dagran tinaan ni Papango! Isa! Di mo dagran! Pimampanawak manong namita talaga nga kami ang agasawat sumubla. Nag-awid aglayangan manong nemi. Itirabiin. Ti asawak tinangilokat maglang siyempre tinidaw. Nasayat na si Mang Petkan. Nagsarita ta na siya. Sorry. Nung naramit ko man tigas jay ti amam. Kinunak manong nemi di adda kami ti unek ti kwarto. Napimpintas la ko man na pinanawam ni Papa. Ngamtikas dyan naramit mo. Napunuhan ang karudan. Barbaran ko na nagnakam. Pagkunam ko walang nagnakam. Nasa tinaramid mo? Patil-talam ka tanukam ti may sangalakay. Sika man taglakay at sikas tantumad ti aramidan di kiti. Maikamang. Karata. Siyempre, ag-aasawa na ito na kita anak ta. Kito ang asawan to ni Jojo. Kanagkabaw ka to, kahit di na kan maanusan. Muno-muno na to amatay. Kahit siya ti mabati, kanagkabaw ka. Kahit mo ka di nga tinararamid mo, at kinipapa kitaramidan to king ka. Luisa, saan kung ito nga aramidan ti kas ti araramidin ni Papa Kanyak?
Tapos posible nga, dagitin to agbalin nga manugang ta, kat nasiyat dan to, at agbalin tamat nga nasiyat kadakwada. Sana ka nasiyat kani papang mo, ano gutik deta, gabota saan ba't nga nasiyat kanya? Inanano sa kidi. Aging nga nagtal na, tanay panagnig ko, nga sa anak lang nga na basta na ikamang ka na kayo. Ano adaman lamlamutek, nga gapo iti dagayo. Matarbaho man. Napiyo ko man, tutugawak lata. Nga da sa bali nga mangmayad ka di taltalon. Isungarod nga na anong sa midi nga, pwede mo maanusan ita. Barbarin ko naknog na, sa mo itong ulitan, tinaramin mo. Tawan sa ulitan. Kayat ko ti mapukawan ti asawang ti ama. Natawa na? Kayat ko ti mapukawan ti asawa. Ngem ti ama. Natural. Tama misuna. Kat asawa nak lang. Sa mo itong ulitan. Magbagam jamam. Ngay katinan ti mading panagsasaw na kanya. Nanusam nga rod, nagsubli nga rod, tikas nga natin nga ramid na, nagkabaw nga rod, kabaw. Sige, nanusak. Saan kong ulitin pang dangran kang kuhanan? Ikarit. Inaramid ko tinangliklik kang kuha na manong naming at tangon ako. Anak kang kanayon nga maliklik ak isun. Makabulan, talo nga bulan, naging kati pa yung kapat nga bulan, sipod dinagrak isuna. Yung masadig man ng kanya, nako, nakalibas man ng tilakay. Papa, paano nyo? Ngayit ko kumaman tagpaspasyar. Paspasyar. Rumban ko mga mina. Da mamakin ni Luisa ayan da. Awanda. So ka nakadibasak. Dagiti apo ko yun. Kita dati sa eskwela. Wain. So nga sikat nakita. Ipaspasyar na kman paro. Nasiyat man ito na itong alakay. Amang butak ba't lang? Sino kaya? Dahil siyak dati kagurgura yung naikamang ka na kayo. Saan nga siya ka? Kapag yung bagay ko mga sanga siyak, katsiyak nga ron. Tanong si ka kuma ni Pedro, pinagsawsawan ka kumamanin. Kabaw sa talaga ito nga lakay. Sige, umay kayo ka ron. Kaya balay nyo malamag na. Magnata ka di. Uy, magnata. Naserbi na ko kuwara logan nga naggapukan niya ti nagatang. Magmagnatalataan. No, hanyo kabilang ti magnanak, bagkatang kan. Nakaw, bagkatanak. Ubayanak. Kawan. Uri pa kitita na, ubayan kayo. Nakutong kayo kahit. Naglagaan kayo. Nadungo ka matgaya maya. Taga kabilang na kamagkatin nga ubayan ka sila ubing. Kung natin subli ka ito, kinoping yun kahit. Alain tayo ka rin. At dasim magsik iti panunot ko manong. Inububak manong nemi. Impadayak ako na. Neta. Buri medyo marikatan na. Medyo nailit ti pagpagnaan niyo. Nakadayotan sa amin dyan. Papananta. Pangipanam kanyak baraw. Tagala ka rin kita ikwa. Diyo kahit tagala ti adataya. Lungboy. Ay, panaglulungboy ta. Uy, dyan na, dyan. Sa kaanan ti bantay. Hindi makadanon kami manong nimiti sa kaan ti bantay ko na. Alam mo't agpaiso lungboy. Ne, agpidotin tilakay kadida nagmanganin, slowing. Ay, inigas di kita. Kunak ko mga bayaman.
Nga buti kas taunit ayat naman nung name agpidot nga gisakmul ka digit na bunga ti santol. Bunga santol. Bunga ti lungboy. Ditakan. Kinakman nun yat mapasama kang ka, tagakalakayan. Si kang katugang kasang na mga awat kanyak. Dito ito kong taway ko. Panawan kan, babayo. Nagawid ak manong naming itawan mo't tinakakita kanya. Nalak ti owner type jeep. Inruwar ko, napanak ka rin di barakada. Karabiin. Pare, di ba gawid? Apay, nagdagad ng kagawid. Awan may inuman. Paano kayo ba? Sa akin. Babae awan. Awan ita. Mga ka-arim ka. Gati. Di ka mapangga di patay sindi. Ano nga awit ako? Kaalak matinom. Baka no saan ko may awid ang owner type chip para madung para. Ito lang ha, numadung para ka, may dung para ka. Kahit umun-una ka matay, ngayon di katugangong nagkabawan. Talay bagbagang pare. Bagamit no dabasol mo, kat dosain na ka ni Apo Diyos. Kat madisgrasya ka. Di ka man. Ito ito. Agad anad ka nga ito pa nag-drive mo pare. Hindi ka. Barang Jack may turog. Nagsugaylak man. Sigarilyo akman. Nagsugaylak. Muna medyo natayo, tinapanak. Manong nami indrantak nga di sigarilyo, isadag ko injay sindi na. Tanong, makaturugat, masinita, gringak. Sko, yung sarsardin ko pa ilang manong. Ako, magsugaylak ang drive. Dato yung amin owner, inosar ko eh. Makapasugal na taangin nga mang sapraw ti rupak. Ituro ko ang pala dito eh. Murmurayak to no. Nakariingak. Kinon ko na. Dito lang no damang dangaran kanyak dito eh. Diyos ko. Madadya naramid ko kami ti katugangak. Anya itan di papaspasamak sa dyan. Anya itan di papaspasamak. Iti. Susabo. Ikarigata ko makadawnon sa diabalay. Ang mga no. Sampay nga si Mangpat. Sanda nga pa nasarakan si katugangak. Kasanong handa ba sa masarakan na kata? Sigurado nga saan nga makaawid na dyan. Hindi amot pagawidan na. Hindi dumano na manong name awampay nagpaiso. Kitsak at talaga mo nang intudo ti asawak. Sa dinot ng ipanamit ti amak. Ano nga nang ipanan? Ibagamlangin ti pudno, Pedro. Peter, Pedro. Ibagamlangin ti pudno. Awante mo kayo nakakita ka na kayo. Na inubam ka nun ni Papa. Langipanam kay ni Papa. Hindi ka sa tingo oras sa wampay ni Papa. Hindi ka nito kadagdag sa mapasama kiti amak. Saan ka ito mapakawan, Pedro? Saan ka ito mapakawan? Hindi po ito dahil tama nung name. Makonsensyak mo din. Rimuarak. Pamanam! Inagsapulin ni Papa. Pangsapulam kang kuha na. Basta, inagsapulin. Amom ti pangsapulam, gapot amom ti nangipanam kang kuha na. Ulitek, Pedro. No dadaga sa mapasama kiti amak. Di kapulos mapakawan. Kastamat ba nung name itimbaga di kiti anak ko? Tay kinahamadak. Daddy. Sumuratak, Daddy. Jojo agbatikan. Daddy, nadadaga sa mapasama kini Grandpa. Kapot sikat akin aramid. Kasti ko na ni Mama. Urida kami ng anak mo. Saan ka mapakawan? Sige. Kat gabotasan nga. Sumbrek mga makadanon manong name iti jeep. Iti sa kaanan ti. No mo na tao mo tinala ka plus light. Saan ko nga inidip manong name. Saan ko inikat ti tulbrek. Ti jeep. Pinagsilaw ko manong name iti asot ti aromatic. Tapos masilawan ti dalan ko.
Manong nemi no sa dinot ng ibatyak iti katugangak sadya nga nadaron ko. Nga kumteren manong nemi iti lamin na. Papa, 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 anyo ko na yung nga natay kayon. Papa, pakawanin dak papa. Binagkat ko. Oh, oh, sino ka? Siyak ti manugang yung asan nyo akay kayat. Yung sa nga bali, papa. Maanusang kayon. Ikarik ka na kayo, papa. Sandak lakid di ka. Gurain, ngalaksiden di kit anak ko kanti asawa, papa. May kayon, papa. Di pagyamyamanak manong naimikit awan ti dakas sa napasamak keng kuana. Nayawid ko manong katsiyak tinangas asikaso keng kuana. Nga kastawan iti panagsasaw ti asawa kastamat ti katuganga ka babae. Binabayak latay damanong. Haging ka napasarteng kun ti panagtagtagargar ti lakay. Nang runa manong naimidi mapakan kun katsiyak pa iti magsubsubok keng kuana. Nga kaslaw bing subsubuak manong naimidi. Nadaytang impakitak nga anus ko iti asawak. Katuganga ka babae kan dikit anak ko. Iti napagkalmakon ti tagpanagtagargar ti katuganga ka lalaki. Okay, iniso na. Papa? Ay, yaman ba raw? Tas sinublianan na kiti nang imbatyam kanya. Kinitak ta asawak. Nakatadtad naman ti panagkitan. Kastamat ti katuganga ka babae. Kan dikit anak ko. Pakawanan dak, papa. Yung maglakid din tinawan ti dakas na napasamak ka na kayo. Nuan yaman ti kayat yo pa nakatusan. Nakasagana ka mga sagana. Oray ta, nga maladagas ka napasama ka na kayo. Sinublianan kayo. Pakawanan dak, papa. Ay, grasya. Kahit kung ti maturog, itulog ko ti maturog. Alaw may kan lang kayo, may kan. Ay, ubayin kan. Isla ka lobing yung napapauban eh. Ay, gamanakan ka. Ay, nagsingpit nga manugang ka. Siya turumbing agaman ka na kayo, papa. Parang pakawan ko niya. Yung panagaman ka ni Apo Diyos. Tawan dagas na pasama ka na kayo. Daddy? Anak ko. Gusto ko na yo. Kaman ti kinapo Diyos tampay ti dagas na napasama kinikran pa. Kasi gamit lang tinapan nangalak yung kuha na. Sige, kaman ni maturog. Tumay ka natin ko. Hindi mabati kami ti asawa. Bukayat mo hindi maturog. Muna ako nang sumulat ti silita. Kasi lang sakit pa ilayang manong na imitirik na ti asawa. Gagangay day ta. Ididay di nga rabi manong na imi. Inulit-ulit ko ti nagpadispensar ti asawa. Inaakop ko ay nagpagkan. Peter. Ayaman nagtawangan ako ti Peter. Ite ko ket Pedro kala Pedro. Kasanun no, dadagas ka napasama ka ni Papa. Ket kimrem nga. Natay. Bali sikat agbalin no ko na kriminal. Paibalod ka. Pailungsot ka. Iti pagbaludan. Ni pamakawan ka, di ka pulos mapakawan. Hori di kita anak ta. Gabuti mading aramid mo. Pasensya ka, pakawanan ako. Santo nga maulit. Uri no anyat araramidan ni Papa nga panang ibagbagahan natin saan nasakit para kanya. Saan ko na aramidan di kasya? Promise. Sabi ko, ma,
Tadi mo tunulitan pa eh. Takasano nga, maulit ko pa manong nahimik at nagbalimbat nga nasingpat katuka nga. Agpaiso nga gabawan nga manong nahimik. Tadi namon-amon di kiti bagbagana nga. Awan ba tinti mangig ko nga kasakit nga ibagbagana kanya. Nadamat din na nagnakman na. Agpadpada kami nga nagnakam manong. Wine. Agpadpadahan nga agkabaw manong nahimik di kiti agasawa. Nangalamat langan manon na ti asawa kiti caregiver ng mga sikaso kadakwada. Dapati isuna, dinan maanusan. Nga sumati suggestion manon na di kiti anak mi. Agbasbasad na iti college. Ngayon naanos manon na di kiti anak mi. Nung hasta nga gapo iti eskwela, mapanda iti ayan, dalulu, grandma, kin grandpada. Nga nood dada, manon na di kiti anak ko, ori no adda caregiver nga mga sikaso kada iti agkabawen dagiti anak mi manong ti mga asikaso kada kwada kadamok nga kasantumet ti mga asikaso da kada kami nga agasawa no da kam tumeten iti kas kada kwada nga agkabaw barbare nga saan to agkabaw kung namit ti asawa no masapak ka nga matay hanggang doon nga agkabaw tanatay ka nga rodin. Ala sabi ko mata, padpanat nga paot ti biyag na, Luisa. Tapno di kasta kita, maragpat na mo ta, tiragsak, iti madanton iti apo ko, nag-aasawan to di kita anak ta. So nga si ka Pedro, Peter, si ka Peter. Saan ka mangimula, iti madi, tapno di kasta, kat saan tumad nga madi, iti ibunga na, no apitem. Da ito iti pagkasarita manong nemi ket thank you iti anos mo nga nangurnos kalbasang nga nag-insent keng kadit Italiana nga iti na minsan ket talaga nga nagbali na kan ulpit iti padak nga tao nang rona ket naulpit met kanyak ti katugangat imaglagid di manong tanasiat unin na po Diyos tadamit lang pasamag nga nagnakmak akas mat panagnakim ti katugangat. Agyaman nag-unay ti anos mo nang iba sakit sabi ko man, damat na ibatik nga adal, liwliwag, and pagsarmingan ti biyag, karigiti patak kadimngeg, and nagbuya, more power to your program. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Peter.